ito ay tuturuan ko po kayong gumawa ng Tanjiro'S sword po from KNY. Tuturo ko po sa inyo ang mga bagong technique po na maaaring alam nyo na or ngayon nyo pa lang po nalalaman. Dito naman po sa aking YouTube channel, huwag nyo pong kalimutang i-like, mag-comment at i-subscribe nyo po para po updated po kayo sa susunod ko pong mga video.
pong makita ang aking ibang sample works ay pakihanap na lang po sa Facebook account ang BALT CREATION. Makikita niyo po doon ang aking iba't ibang sample work. Ang aking pong YouTube channel name ay Jack of All Trades. Hindi ko po mapalitan ng BALT CREATION, hindi ko po masyado pang kabisado ang YouTube. Pasensya na po. Sa dulo po ng video nito ay ilalagay ko po kung saan ko po nabili ang iba pong mga material na akin pong ginamit. Salamat po ulit. Ingat po. God bless po.